Paano nga ba tayo mag-vulcanize kapag inabutan tayo ng brownout or walang kuryente? So, yun po ang magiging subject natin ngayon. So, kapag may mga ganito kayong machine na gumagamit ng mga kuryente, so isi-share ko sa inyo kung paano ito gagamitin. So, simple lang. Didiskartehan lang natin kung paano natin mapapainit itong pinaka-plate natin. So, alright, umpisa na po natin. Oops, teka. Bago nga pala tayo mag-umpisa, shoutout nga pala kay Raymax Moto, tsaka kay Raymond Requesa na isang legit at murang nagbebenta ng mga premium bikes dito sa Bicol area, especially dito sa Albay. So, shout out kay Raymond Requesa.